Sa buong Metro Manila, dito nyo lang po makikita ang sinigang na mayroong 2 pirasong paa ng baboy sa halagang 110 pesos. Ang pinaka-bestseller po namin dito, sir, yung sinigang na ulo talaga, sa sinigang na pata. Kaya po namin napili yung sinigang na pata kasi ito po kasi nakita namin na mas abot kaya ng mga nasasakupan namin dito. Kasi meron po silang choices. Kung hindi po nila kaya yung sinigang na ulo, meron pong sinigang na pata. 2 piraso po, 110 pesos na po. Hindi naman po kami lugi doon. Piski na malaki po yung pata namin, 2 piraso po. Sakto lang naman po, kumita lang naman po kami ng konti, all goods na po yun. 3 to 4 hours po namin siyang pinapakuluan. Kaya sobrang lambot po yan. Pagkain po, nagme-melt po talaga. Konting hiwa pa lang po. Makikita nyo po, yung laman niya agad po sa loob. Sobrang sarap po lalo yun pag nilagyan natin ng utak. Sa halagang 35 pesos lang po, may plus utak na po. Sa sinigang na pata po, nasa 36 kilo po kami yan daily. Sa ulo naman po, nasa 30 to 40 pieces po kami yan. Daily po yun, nauubos naman po. Minsan nga po, hindi na umaabot sa time namin eh. 1 AM po kasi kami, 11 pa lang po, minsan sold out na po kami. Sa tingin ko po, kaya po paborito ng mga Pinoy sinigang. Kasi unang-una po, mahilig po kasi mga Pinoy sa mga may sabaw po eh. Tapos lalo na yung mga bata, meron nga po sa amin dito, hihingi lang po ng konting sabaw para sa bata. Kasi mas gusto po ng mga kalugar namin yung masabaw po. Sa sabaw pa lang po kasi kompleto kami rekado dito. Lahat po na rekado ng sinigang meron po. Saka unang-una po, yung pampaasim namin talagang tunay na sampalok. Pag natikman niyo po yung aming sinigang, mapapaasim ka po sa sarap. Sinisigurado ko po sa inyo na hindi niyo na po dapat nguyain yung pata namin sa sobrang lambot. Kahit wala pong ipin, sigurado, mangunguya niyo po siya. Napakasarap po talaga. Kaya try niyo po, hindi po kayo magsisisi. Ako nga po pala si Jeff Constantino, may-ari po ng Mr. Sinigang. Matatagpuan po ang aming munting tindahan dito po sa Binangunan, corner Antipolo Street, Maypaho, Caloocan City. Nag-start po kami noong January. Nag-resign po kasi ako sa trabaho, tapos ito po yung naisipan kong paninda dahil lahat po kami buong pamilya namin, paborito po yung sinigang, lalong-lalo na po ako. Minsan po kasi kumain ako dyan sa may mga sinigang na ulo, sama ko yung mga anak ko. Sabi ko, kesa saan mapunta yung nakuha kong pera doon sa nakaraang trabaho ko, sabi ko, ito na lang gawin kong negosyo, itong sinigang na ulo. Tingin ko dito sa Caloocan, ako pa lang dito sa lugar namin na magtitinda ng ganyan. Bukod sa sinigang po, meron din po kaming fried chicken, fried liempo, meron din po kaming mga silog meals. Simula po nung nag-start po kami, sa una po, konti pa lang ang customer namin. Basta pagdating po kasi sa negosyo, dapat tiyagaan lang po yun. Mayroong benta o wala, basta dire-diretso lang po ang tinda namin. Kaya at least nakikilala po kami dito. Ngayon po, dumadami na po sila. Para sa pamilya namin, all goods naman po yung gantong hanap buhay. Malaking tulong po sa amin itong negosyo na ito. Kasi una-una po, nakapagpatapos po ako ng anak ko. Yung pangalawa ko po, architecture po. Graduating na po siya next year po. Nagpapasalamat po ako sa parating tumatangkilik na aming munting paninda. Sa mga hindi pa po nakakatikim, punta lang po kayo dito. Matatagpuan po ang aming munting tindahan dito po sa Binangunan, corner Antipolo Street, Maypaho, Caloocan City. Bubukas po kami ng 6 PM hanggang 1 AM. From Tuesday to Sunday po, open po kami. Maraming salamat po.
Boss, ano po yung mga tinitinda nyo dito, boss? Meron po kami dito sinigang na ulo, sinigang na pata, fried chicken po sa kaliyem. Meron din po. Magkano naman po yung mga tinda nyo, sir? Sa sinigang na ulo po namin, sir, meron po kami 180, 200, 250 po yung big size po namin. Sige, sir, pa-order po ako ng ulo po na big size. Okay po. Tsaka po yung pata po, sir, magkano po yan? Sa pata naman po, 2 piraso po, 110 pesos lang. Sige, sir, pa-order din po ako na. Okay, sige. Ayan yung big size, sir, no? Yes, sir. May gulay. Meron po. Sabaw nyo, sir. Yung sabaw nyo, sir, parang malapot-lapot pa, no? Yes, sir. Itong pata, sir, 2 peraso. Yes, sir. 2 piraso po, 200. Ay, 110 lang po. 110 Opo. lang, no? Ganyang kalaki. Yan ang 210. Tapos may utak din, sir. Magkano naman po sa utak, sir? Sa utak naman po, sir, 35 pesos lang po. 35 pesos lang ang isa. Yung sir, pala ganyan ng dalawa, sir. Bali isa. Okay lang po.